Hello mga kabsat! Welcome po sa aming unang mukbang vlog. Ang kakainin namin ngayon. Mag-hotpot tayo at KBBQ. Yeah. Ayun. Oops. Tara na, mainit na siya. Ayun, mainit na daw. Kain na. Mangantayon. Beef, May beef, may pork, pork belly. pork belly. Tapos, Yung, anong tinawag mo dito dati? Yung fishball na na may laman. siopaw? Fishball Fish daw. pao. Mayroon tayong siomay. Fish Anong cake. klaseng siomay yan? I think pork siomay. Favorite ko, fish cake. Wow, fish cake. Meron tayong, ang tawag dito? Ayun. Noodles. Parang pansit, Meron tayong mushroom, which is mag-start na akong maglagay. Ayan. Para, Ayun. yes. Sige. Kanya-kanyang Wow. ihaw. So, Ihaw-ihaw. itong nabili natin, meron siyang grill sa gilid, tapos hotpot sa gitna. Ang galing. So, tag-isa tayo. Grill na Kanya-kanyang hotpot. luto. Sarap naman. Wala pang seasoning ito. Yes. Kunting salt and pepper lang. Pwede na So, yan. yung chopstick. Sa akin to? May kutsara ka pa. Saan mo gusto? Or ito, Okay. pang Ay. ganyan na lang. Tumalon ang kanin. Parang may nakalimutan tayo. Ano? Kimchi! Hindi ako mahilig sa kimchi. Ay. Saan yan? Kunin ko? Ako na po ito. Tapos, Konti. lagyan natin ng konting salt. Wow! Sobra naman ito. So, yung dipping sauce natin lang ay sesame oil na may salt and pepper. Yun yung paborito ni Jay. Naalala mo ba nung unang pumunta ako sa Pinas para makita ka? Ay, grabe. Diba? Kailan yan? March, Walang unang visit mo, March 2012. March 2012. Ano yun? March 29. Yan, tanda ko yan. Wow, hanggang sa petsa. Bakit ka mo? Bago ka sumakay, sabi mo, ganito yung damit ko. Naka-hoodie akong black na jacket. Tama. Naka-white t-shirt ako, sabi mo. So, pero hindi ko alam. First time kong magsundo ng Sa airport. someone sa airport. Hindi ko alam na may mga letters. Di ba? May ABC. Di sana sinabi ko, oh, magantay ka dun sa letter J. Malaki kasi yung airport sa Manila, di ba? So, pagdating ko doon, kasama ko si tita. Dalawa yung X8. Sabi ko, ano ba yan? Lumabag na yung aeroplano niya. Hindi pa lumalabas. Tita, doon ka sa kabilang exit. Ako doon Super sa late kabilang yung plane ko ng ilang oras, di ba? Sabi ko, hindi pwedeng malagpasan natin siya. Kung alam ko lang na may letter. Sinabi ko sana na magbintay siya Sana sa dumating letter J. ako, di ba, 11 p.m. Di ba, ang flight ko. So, 9 pa lang ando doon na ako. Excited na. No. 9 Ang pa. aga. 9 pa lang, nag-aantay ka na. And nagpaganda ka pa. Makeup ako ng makeup. Naka-heels ka noon pa, di ba? Oo, sakit-sakit ng po. Naka-heels pa. Ay, pakasunog mo yung ano ko. Ay, hindi. Tapos, antay ako ng time, makeup ako ng makeup. Ayan, finally, lumapag na yung plane niya. Andyan na, tita. Sige, dyan ka sa kabila ko dito. And wala akong wifi noon eh. Eh, si tita, never ka pa niya na-meet. Oo. Hindi niya Wala ako pang kilala. Facebook nun. Hindi masyadong popular Facebook. Kaya hindi niya alam yung itsura mo. Sabi niya, ay, sino ka? Antay ko dito. Paano ka alam? Basta naka-hoodie siya ng ano, tapos Oo. may balba. Akala ko ikaw na yung unang nakita ko. Sabi ko sa guard, Manang ako, yan doon na yung susunod ko. Sabi ko, o sige, pasok ka na kasi hindi ka pwedeng pumasok eh. Iba. Iba pala ang nakita mo. Lumapit ako, ibang naka-hoodie pala yun at ibang balbas sa Ang radar. dami naman kasi na may balbas eh. Sabi ko, what? Wala pa rin. So, Baka lumapit, baka kinis mo pa. hindi grabe ka naman. Paglapit ko, iba pala to. Joke lang. Tapos, nasa loob na ako, ayoko nang lumabas. Oo. Kasi hindi na nila ako papapasukin. So, paglabas ko doon, Lumabas ka ulit. hindi na ako lumabas. Nag-antay na ako dun sa... Ay, sa loob? Oo. Tingin ako ng mga pababa. Di ba may pababang, ano yun? Ang dami. Rank. Sabi ko, bakit wala pa rin? Tita, hindi na ba siya sa kabila? Wala. Tapos, ang nangyari,
4 hours later akong nakatayo doon. Pabalik-balik. Anong oras na? 1 a.m. na. Anong oras na? Madaling araw na. Akala mo hindi nakakadarit. Sabi ko kay tita, that's it, tama na. Uwi na tayo. Nagsuko agad. Hindi siya umuwi. Sabi ko, niloloko lang niya ako. Akala mo lang. Tapos nung mangyat-ngat na ako, uwi na ako. Pagkalikod kong ganyan, ang ganda ng pagkain. Oh, ban. As if ganyan. Ngayon sabi ko, Pawis na "Ne." pawis ka kaya. So, yung makeup ko, yung lipstick ko, wala na, naubos na. Kaka-retouch, wala. Ang init kasi. Tapos ang init-init. Mm. Sabi, tinawagan ko si tita. Sabi ko, that's it, halika na tita. Uwi na tayo, hindi siya umuwi. Niloloko lang niya ako, sabi. Tapos pagbaba ko ng cellphone, pagtalikod yung ganyan. Andyan na ako. Andun siya sa likod ko. Ay, kilig-kilig pa rin ako. Ang ganda-ganda mo. Nagulat ako. Ang kapal ng mukha ko, kahit amoy pawis na pawis na pawis. Siyempre, Hindi, inapita ako. excited lang. Sabi ko, ay, umuwi ka pala. Tapos sabi ko, putik ka. 1 minute na lang, umuwi na ako. Anong ginawa mo sa loob? Bakit 4 na oras ka doon? Hindi, super late kasi yung plane namin. Hindi, lumabag na. Nasa immigration ka ata. yan. Hold ka. Matagal din yung immigration noon kasi mga 1 hour. Nakapila ako 1 hour sa immigration. Tapos, tinatanong pa nila kung anong ginagawa ko sa Pinas, anong balak ko, anong katagal ba ako. 1 a.m. Dumiretso tayo sa Pangasinan, di ba? Oh, madaling araw, dumiretso talaga kami sa Pangasinan. Nagsakay sa bus. Sabi ko, well, hindi pa din mag-guide tayo lang ng ganito. Kailangan makita mo yung kung saan ako lumakay. Kailangan makita mo kung ano Agad-agad. ako. Hindi Sa lang kami nag-hotel sa Manila. Wala, diretso uwi. Kaya kasama natin si tita. Hindi din tayo nagtulog sa bus, di ba? Hindi. Wala lang, magkulitan lang kami. Nag-usap-usap. Excited kasi sa Hindi. panahon na yun, ilang buwan na tayo? 3 buwan pa lang. Hindi naman awkward kasi yung first meeting natin. Kasi kilala na natin yung isa't isa bago Yeah, tayo. tama. And nagbabideo chat tayo gabi-gabi. Di ba? Kaya tamang-tama lang, masaya. Nag-bus tayo. Naalala ko sa bus, kumuha pa tayo ng itlog pugo. Di ba? And ikaw ang nagbalat para sa akin. Ang sabi mo, aba, pogi points. Anong unang reaction mo nung first time mo pumunta pala ng probinsya, ng Pangasinan? First. Kasi alam ko, nung nasa Manila ka hanggang city ka lang. Oo, yan talaga yung unang Never ka pa nakapunta na. unang karanasan ko sa Pangasinan. Hindi ko alam. Hindi ko alam ang reaction mo. Ano yung tawag nito? Ini-expect? Expectation. Wala naman akong expectation, pero hindi ko talaga alam. Kasi Kung ano yung buhay doon. hindi ko pa alam yung buhay probinsya noon. Kaya wala. Hindi naman ako nagulat. Anong reaction mo nung pagdating mo doon? Walang running water, Walang running water. walang flush sa CR. Nagluluto pa sa kahoy, 'di ba? Siyempre, probinsya, kailangan nagluluto ng As kahoy, in uling, probinsya. naglalaban ng kamay. Okay lang naman sa akin. And kasama naman kita, so wala talaga akong problema, di ba? Pero nag-bus talaga tayo pumuntang Isabela, Basta Isabela. nag-bus tayo pumuntang Baguio, Pangasinan. Saan pa tayo pumunta nung una? Alaminos ba? Hindi pa. Hindi pa. Hindi pa tayo nag-aeroplano. Yun yung unang visit mo. Naalala mo nung unang kitang pakilala ka na tatay. Hindi ka na tatay. Hindi naman. Hindi ka like, Mabait ang family mo sa akin. nung una, ayaw nilang lumaban. Takot sila sa akin. Pagbaba natin ng tricycle. Baka akala kasi nila hindi ako Akala nila nagtatagalog. kasi hindi ka nagtatagalog. Akala nila English lang. Pagbaba natin, nagtago silang lahat. Oo nga. Tapos siguro narinig nila ako Ikaw nagtatagalog. kilala na kita isa na nag-glass ka sila nanay. Mhm. Okay, tatay, nagtagalog ka. Kamusta po? Ako po si Jake. Sabi mo, ano sabi? Ha? Ano daw? Tapos lahat sila nagsilabasan eh. Like na-curious, ha? Ano sa Tagalog? Hindi ba? ka. Hindi sila makapaniwala. Tapos diretso na yan. Wala talaga akong problema mag-usap sa pamilya mo.
Pero wala pa yung nanay mo, di ba? Nasa Hong Kong. Wala si mama nun, hindi mo siya namit. Kaya binidyo call natin. Anong sinabi niya? Naalala mo? Papunta tayong Baguio. Yo, hindi niya alam na ando doon ako sa Pinas. First time sa ma, Patay tayo. may boyfriend ako, taga US. Dito Patay siya sa tayo Pinas. doon. Dito siya sa Pinas, first time niya akong i-visit dito, sabi ko. Oo. Then, papunta kaming Baguio ngayon, dito kami sa bus. Sabi niya, Mama, Sobrang nagulat. Pasaway ka kasi hindi mo sinabi kay mama mo na may boyfriend ka. ano ka na anak? Oh my gosh. Ibang lahi yan! Ibang Hindi mo lahat. alam kung anong ugali meron yan. Mm-mm. Nagtatakot ka. Hin- Sabi ko, Ma, Kinausap ko ba that time sa video ko? konti. Hindi siya Hindi ko video call, naalala. tawag lang. Sabi ko, Ma, huwag kang magalala. Nilala ko siya noon para sa Manila pa. Sabi ko. Mm-mm. Mas tagal na. Sabi ko, ganito. Tapos nang sinabi ko, papakasal na kami. Ang sabi niya, Wala pang 3 buwan, kakasal agad. hindi ko pa alam na ikakasal tayo kasi hindi ka pa nag-propose. Hindi pa ako nag-propose noon. Pero may dala akong singsing sa panahon na yan. Bala ko talaga mag-propose. May dala akong singsing. Kahit saan tayo pupunta, may bitbit akong singsing. Kaso lang, wala akong mahanap na tamang lugar. Di ba nga, sabi ko paganda ako ng paganda nung araw mo yun. Saan tayo pumunta? Kahit na pumunta doon ng palengke or sa bayan. Ang ganda-ganda ko. Pumunta tayo ng Baguio, pumunta tayo ng Mines View, sa Burnham Park, barko pa tayo, barko ba yan? Nagtarobot pa tayo. Tapos, wala. Ang daming tao kasi. Hindi ko mahanap yung tamang lugar, as in, tamang, Tapos last 1 week mo, sabi ko, oh my God. Kasi, nagtataranta na ako. Sabi ko, hindi pa ako nag-propose, and uuwi na ako. Ano Yeah, 1 ba? week na lang, uuwi na siya. Ano gagawin ko? Sabi ko, And wala na tayong balak lumabas. Nasa Tabor, tapos babalik ng Manila, di ba? Patay. So sabi ko, sige. Kung gagawin ko na lang sa Tabor. ginawa niya sa likod ng bahay. Oo. Doon sa dulo-dulo. Mm-mm. Ilalim ng mangga. Pero maganda naman, di ba? Kahit pa Maganda kasi paano. hindi ko in-expect. Kaya Simple. Sobrang... Yung pangalawang uwi ko naman, di ba September na yan. Bali, nag-antay tayo ng ilang buwan. Like, So, May, June, July, August. 6 months bago ako umuwi ulit. so sa loob ng 9 months na long distance natin, bali, 2 beses siya nag-visit naman. Tapos yung pangatlo is yung Sinundo kita. December, sinundo mo na ako. Mm-hmm. Pero naalala mo, nung pangalawang uwi ko, kung, di ba sinabi ko sa'yo, uuwi na ako. Naalala mo kung kailan ko sinabi yan? Nung birthday mo, Tama. Ang galing. Naalala mo talaga. Ah. Oo, nung birthday ko kasi, yung birthday present sa sarili ko, tinawagan kita. papunta ako sa Pinas para makita si Jess. And sabi ko sa kanya, Jess, may birthday present ako. Pero para sa ating dalawa. Isasend ko sabi sa mo. iyo sa email mo. Sabi ko, di ba? Pero para sa ating dalawa. Oo, para sa ating dalawa. Check mo yung email mo, sabi ko. Nuksan ko naman yung email ko, libre. Di ba? Yung Yung itinerary ko. mo, pauwi. What can I talk? Kasi sabi ko, akala ko, uwi ka lang like next month or next week. Wala, September pa. 2 buwan pa. June, ay July, August, September. 2 buwan pa. So, yung kambang na naman sa second meeting. Mm-mm. Tapos, yan pala, pumunta tayo ng Hundred Islands, di ba? Yes. Nag-engagement photo tayo. Engagement photo. Tapos, nung sinundo kita sa airport naman, ito ba yung ako yung na-late this time? Na-late ka? Oh, naalala mo, nakitawag ka sa guard. Oo Nasabi, nga. oh, saglit, na-stop ako sa traffic. Tama. Yan yun, pangalawa. Kasi akala mo, malalate na naman ako. Sabi ko, Pero this time, ang bilis. so, Wala pang 1 oras, nakalabas na ako, and wala pa si Jess. yung second visit. Anong oras ba ako dumating? Basta lumapag ka ng 9:30 ata, AM o PM? PM, tapos 10 o'clock na nasa taxi pa rin. Actually, nasa bus pa lang ako.
Kakababa ko ng Pasay. Ah, tama. Di ba sa second trip na yan, ang ginawa lang natin, pumunta tayo ng 100 Islands para mag-engagement photo. Tapos, parang bumalik pa tayo ng Baguio, di ba? Oo, tambayan natin kasi ng Baguio. Malapit-lapit lang kasi sa Pangasinan eh. Dalawang oras lang sa bus. Andun na sa Baguio. Minsan 1.5. Ang bilis. And malamig pa sa Baguio. Mhm. Sarap mag-ana sa bundok. Oh. Ay, grabe. Busog talaga ako. Hindi ko na kaya. Hindi na akong kumain. Parang konti lang yung kinain ko. Ay, hindi pa natin nabawasan yan, no? Wala eh. Okay lang yan. Next time. May part 2. Baka bukas kakainin. Kaya maraming salamat po papanood sa vlog po namin, mukbang. Sana uulitin po namin to kasi ang sarap. Okay, sa mga hindi pa nakapag-subscribe kay Kuya Jay, Huwag kalimutan. huwag pong kakalimutan para Kung nag-enjoy po lagi kayo. po kayong update patid pag may bago kaming vlog. Oo, maraming salamat po sa support ninyo. And kung may gusto kayong ipagawa sa vlog namin or mga tanong kayo about Comment sa lang amin, kayo. comment lang kayo. Oo, maraming salamat po. Ingat po kayo. Bye!